Isang magandang buhay po muli sa inyong lahat mga boss. Narito naman po ako para magbahagi ng kaalaman sa mga video nyo, sounds at mga electronics. Direkta na po tayo sa ating topic. Ito pong video na to, home service. Walang sounds yung right channel, kaya ito na pong amplifier ang titingnan natin kasi na-check na namin yung speaker niya at good naman ito. Na-check na rin namin yung linya. Kaya diretso kagad tayo sa pinaka diferensya niya. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ito po, buksan na muna natin tong amplifier. At kung ngayon nga lang po pala kayo nakapanood ng videos ko at ngayon lang naligaw sa channel ko, please subscribe, pa-like din po at saka po pa-share. Bali ang naging diferensya po nito ito socket ng effector, female socket effector. Ito po yung may effector nya. Bali yung loob nyan parang hindi na yata nagko-connect. Kasi malalaman mo naman niya kung sa IC ang diferensya. Pag IC talagang walang wala. Pero pagka dyan sa mga effector lang, volume control, may audio po yan, malalaman nyo. Kaya ito po ang gagawin natin dito ngayon. Irerekta na lang natin sa ilalim. Tsaka po hindi po masamang erekta yan kasi yan din yung connection niya nung sinasaksakan ng effector. Okay lang po yan. Ayun, may mayabang na nagmumotor. Napakaingin ng motor. Pasensya na po kaya takpan na muna natin, saka natin ite-testing. Ito pong mga binibigay ko sa inyong idea para po sa mga mahilig sa sounds lang. Mayroong mga amplifier na ganito. Yan, makakapulot po kayo ng technique. Kaya dapat po mag-subscribe po kayo sa channel ko para updated kayo sa bawat videos na i-upload ko. Testing. Yun, okay na. Good na good. Okay na po siya mga boss. Kung meron po kayong tanong, i-comment nyo lang po dito sa ibaba at sasagutin po natin. Hanggang dito na lang po mga boss. Hanggang sa susunod na videos na lang po uli. Maraming salamat po sa suporta at saka sa panonood. See ya mga boss. Salamat.